Ayan, what's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Finally, nakuha na nga ng Magnolia Hotshot ang kanilang unang panalo sa kanilang best of 7 series ng San Miguel Beermen. Matapos patawbe ng Beermen kagabi, tatangkay nilang manalo sa Game 4. Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayan sa video ito Matapos mo pong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Yan po ay paglalambing kung nagugustuhan nyo ang ating video. Isa nga po si Aris Dionisio sa mga mahalagang piya sa kagabi ng Magnolia Hotshot. Matapos magbaon ng dalawang mahalagang 3 points, eto pong si Aris Dionisio upang ilayo ang Magnolia. no 6 minutes ng 4th quarter, ilayo nila ang Magnolia sa 14 point lead. Umabot pa nga po yan ng 16. Dalawang 3 points from Aris Dionisio, isang 3 points from Paul Lee, from 5 from point lead to 14 point lead because of that 3 points from Paul Lee and Junisio. At syempre, dalawang matitikas na floater ang ipinakita ni Mark Baroka upang ilayo ang uh ang Magnolia Hotshot dito siya nagtatangkang San Miguel Birmen na ibaon sila sa 3-0 pero sabi ko nga hindi pinayagan ni Mark Baroka hindi pinayagan ni Paul Lee, hindi pinayagan ni Bay at hindi pinayagan ni Sangalang at Junisio na mabaon sila sa 3-0. Start pa lang ng laro mga shooters makita natin yung composure at tikas na talagang determinadong manalo yung Magnolia Hotshot dahil pagtatapos ng first quarter, tangan nila ang 9 point lead, 24-15. Pagtatapos naman ng second quarter, tangan nila ang 3 point lead. 42-39. No, kahit naghahangad yung San Miguel na makahabol, eh talagang composure at tikas pa rin ng paglalaro ang ipinaramdam at pinakita ng uh, Magnolia Hotshot. matapos yung third quarter, meron silang tanga na limang puntos, 63 58 sa pamumuno pa rin ng kanilang uh, player na si Mark Baroka. Junmar Pahardo talagang uh, gusto pa rin habulin yung uh, lamang ng uh, San Miguel ng uh, Magnolia Hotshot ano talagang gusto nilang ibaon itong Magnolia kagabi pero sabi ko nga mga shooters talagang yung composure ng uh, Magnolia ni coach Chito Victorero yung kanyang adjustment ay na naramdaman yung depensa yung tikas ng kanilang uh, outside shooting yun ang nagpanalo dito at kung gaano naman kaalat yung shooting outside netong San Miguel Birmen yun ang nagpatalo sa kanila kagabi dahil bihira silang kumonekta no dito sa labas Etong si Benny botright papatak-patak yung kanyang tira sa labas na napumapasok samantalang etong Magnolia ay napakaganda ng kanilang 3 three points na maganda yung kanilang mga na-connect 3 points dyan po sa pagpasok ng 4th quarter. Ito naman mga shooters, ha? tignan natin yung top scorer kagabi. Si Mark Barocay nagtalaga ng kanyang matikas na 20 points, ito naman pong si Paul Lee, mayroong 12 points, no? Namatikas din. sabi ko, yung isang 3 points ni Paul D. yun na nagpalayo. Ito naman kanilang import na si Tyler Bay, may 11, no? Talagang matikas din naman, pinakita niyan si Ian Sangalang na may 11. 11 points din ang pinakita ni Ian Sangal. Pinahirapan niya si Junmar Pajardo at si, yung import. Ito ang mabigat. itong Junicio, 11 points niya mga shooters. Yung anim diyan, napakahalaga nun dahil yun po ang nagpalayo sa Magnolia Hatchat. Chio Halalon, no, isang 10 point, isang 10 points din ang kanyang ipinakita. Ito nga, ilang pa sa mga, sa mga player ng, uh, ng Magnolia na nagambag-ambag para po sa kanilang may panalo. Pinamunuan naman ng uh, San Miguel import na si Benny Botright ang San Miguel, 27 points. Sinundan ni CJ Perez na na-injury pa and hopefully eh, hindi ganong kalala. Ano? Meron siyang 16 points. Ito po si CJ Perez. At syempre si Junmar Pahardo nagtala din ng uh, 10 points no matapos po ang kanilang bakbakan kagabi. Isa sa mga mahalagang piyasa rin para sa San Miguel Virmen, etong si Jeron Teng na kumamada ng 10 points. No, samantalang si Don Trolliano ay kumamada ng 7 points, Marcio Lasater 4, Brondial 3, Ross 2, Enciso 0, Tau 2, 0. So napakaalaga mga shooters no, na magiging laban sa game 4. Yan ang sasaksiyan at aalamin natin kung paano i-manage ng dalawang kupunan at mag-aagawan kung sino nga ba ang makakaalagwa sa 3-1 or magkakaroon ng tabla 2-2. Yan ang ating abangan bukas mga shooters, titingnan natin kung aalago ang San Miguel or tatabla ang Magnolia Hotshot ni Tyler Ray, etong bakbakan Tyler Ray at Benny Boutright. Siyempre bakbakan pa rin ni Coach Chito Victolero at Coach George Gallen. Pag-usapan po natin yan dyan sa comment section kung ano man po ang inyong maging komento. Jan po natin pag-usapan at sasagutin po natin lahat ng inyong mga katanungan. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano po ang inyong maging opinyon. Sabi ko nga, pag-usapan po natin 'yan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn.